Mm. Pero parang pilates yata kung saan daw nanggagaling yung ano, pag-ano ng dugo. Kasi sabi nila oo, ano na yun eh, 16 years na pala na gano'n eh. 16 Ano years. ba itong tubig? Ganun. Si Baba Ali. Kaya nga wala si Baba Ali nung nanganak ka rin. Pinasyan. Nung kaya nga nung pagdating ko, kakarating pa lang nila ni na Baba. Ewan ko si Baba nga ba kasama? Kaya sa kaya sabi All about ni all about nanay ko, food. kahit yung si tatay mo nakapikit, ano na sa Germany, alam niya yung ano doon lugar. Kasi doon sila halos ang natatanda. Big love shout out. Superman. Yan. Big love at shout out. Hoy, Dasil. Pag tumigil ka, hindi ka Si makatiis sa Mama, atin. hindi si Mama nandyan. Ay, Hindi si Mama. hindi naantay ko Kakarating pa lang, na hindi ko lang alam kung live kakarating yung pa lang mga nila. Basta, mga kapatidan. alam ko kakarating pa lang nila, pero hindi ko tanda kung kasama si Mama. Basta alam ko si Baba Ali, galing Germany. Kasi, bata niya, hindi ko lang basta, nasabi ng ano ko noon. Yung kwento sa akin ng Indiana, hindi Baba sa akin. Marami pang gamit ng si tatay niya na natin. Kanina, akala ko naman, may piso si Mama, yung pala doon kayo pumunta. Ah, hmm. Hmm. Nung pumunta kami doon, nababang nandun si Muhammad Noman, tsaka si Muhammad, na anak ni Mama Fatima. Muhammad. Di ba Muhammad din yun? Tapos si Mama Sena. Tapos si Mama Sanda. Na inuubo nga siya, di ka nabanggit ko nung sa'yo na inuubo niya yung ako. Yan yung nagtubig. Wala pa gusto na rin yung siguro umuwi na yun. Nakatingin si nanay doon sa sing-sing ko kanina. Hindi ko alam kung bakit. Alam niya siguro, kala ka ni tatay mamahalin tong sing-sing na ito eh. Itong yung bigay sa akin may ring. Kasi nung isa nakalagay sa may TV. Iniakyat niya to sa kwarto nila. Ano ba saan yung sing-sing ko? Tapos nung naglinis ako, matagal na, pero tanda ko ito na, si tatay, iniakyat niya, kalagan niya kay Madam Aysun. Pero kung hindi Ano, babalik din sila kagad? hindi ko alam na, hindi yun maraming punos. Balik din sila kagad? Depende kay ina. Ang dami siyang lakad. Ano yan natin? Higa pa kami dyan. Hindi yan iga-ano eh. Sino nga doon kanina nung pumunta kayo? All about food. Please watch my new upload. Nakakabisita ba si Mama Fatima? Yung mga sangga? Ni Dulce? Hindi, ibig ko sabihin, hindi pa na ospital, di ba? Sa bahay lang sila, no? Hmm. FBM, Lucky Bingo. Salamat sa harang. Ano ba yung ano mo? Cancer sa Hi, host, padikit. Ayaw mo na. Siguro yung pag-ubo niya sa Ay, naku, nabuo. Yun din, nandun din kami kawawa. Parang sabi ko, mamaya pa tayo umalis ulit. Hindi pa tayo nagtatagal. Hi, Pugak TV. Sino ba mas
mas matanda. Tapos, si Baba, Nahanap mo si Winsel? Na-miss mo si Winsel? Nagtatrabaho pa yun siguro. Si Baba, oo, parang ganun. Puso talaga si Mama Sena. Mas matanda. Naglak-lak lang yun. Hmm. Hmm. Nasira yung ano, pangdikit ko. Hmm. Hmm. Sumabog, hindi na kayanan. Punta ka ng Bahar? Punta ka ng Bahar? Tamsak dan at Ima from Bernie Pogi channel. Salamat sa patamsak. Kuya, tamsak po. Salamat sa patamsak. Napunta din sila ospital? Sila Aisha? Ninong Bernie. Tamsak dan Cian Bukal. Harang po. Salamat sa paharang, Ci. Kakaubo na siguro. Sabi naman nga nila bakit kanina parang sa ngipin. Nagnganga yun, Lor. Hindi ah. Ayun na. Wala, hindi ko mabuksan yung ano, yung pandikit ko ba. Pugak Drasen, mega love shout out, parang Ci. Ate, tingnan mo yung ano ko. Mas lalo ako. Inaantok daw si kapatid Chi, pero nandito pa siya. Sabay tawa si Drasen. Ayun. Ano? Ang rasyo. Ha? May order bukas. Parang pila. Ang rasyo. FBM o TW sa bahay mo. Rampogak. Tinitingnan ko yung picture ko na sinabi mo kagabi. Chibok po. Sino ka makanik Wang Kapatid Drasen. From Chiboka. Kamukha ni Wang si Choloy. Si Chip Na? Books yan. Bugak. Kamukha From niya. Bugak. Ha? Ikaw, ano ka talaga? Bilugan ka talaga. Manoy Nilo. Bilugan. Parang may hito yung baba mo. Ikaw ba? Wala! Huh? Hindi. Hindi, akala ko sa picture lang. Eh, hanggang ngayon meron pa rin? May butas pa rin? Don't take vlog. Mega love shout out Isa na, tinagyan mo everyone. naman eh. Idol. Oo.
Support send po from Manoy Nilo. Oh? Good evening, host. From Dongtik Vlog TV. Hindi. Hindi ko alam bakit hindi. Ugat, Wala. patawa-tawa. Kasi hindi naman halata sa'yo dito eh. Thumbs up, host. From Dongtik Vlog. Salamat sa pa-thumbs up. Hindi pala meron talaga. Mega love shoutout po at sa lahat. Saan ka pa Manoy may Nilo higaw? Vlog. Dito lang. Thanks sa jacket. Ano? Hi, Wincel. Mega love shoutout. Salamat sa pa-thumbs up. Wincel. Ayan na si Kuya Wincel. Pero sa ibang meron pa Ayan rin? na si Kuya mo, Drasen. Ayan na, yung hinahanap niyong kuya niyo. Huwag niyo siyang bugbugin ha. Alam mo, Ate Ima, mas malakas pa ang boses namin. Maritis. Hoy, nakasulat mo. Parang yung boses mo dyan, para kang... Hoy, huwag ka nga dyan, Drasen. Nanghihina pa kaya ako kasi ikaw naman. Anong gusto mo? Isigaw ko? Ayan, umalis na tuloy. Kuya pakaway-kaway. Pasilip po, ayan. Guys, pasilip yung ano ni Kuya Aw. Kaya hindi ko ma-open yung ano ko eh. Pangdikit ko. Hindi ko pwedeng ano itong main channel ko. Baka mag-in na naman. Kapasok ko lang natawa na ako kayo kasi. Kanina inaantay ka pa niyan eh. Yan, umalis na yung kasama ko. Kasi nandoon sa kabila na upuan. Nandito ako sa lamesa. May pasilip, pasilip yung kay bahay ni Kuya Aw. All about food and travel. Wait lang ha, sisilipin ko yan mamaya pag nabuksan ko yung isa. Hindi ko mabuksan na yung ano ko eh. Guys, maglablaban kayo dyan. Para hindi sayang yung oras. Hindi ako makadikit. Hindi ako makapagbigay ng ayuda oh. Oy, Drasen, tawa ng tawa. Wala naman talaga tulugan maya. Baka ako yung battery ko ay bahala na dyan. Kagabi nakatulog ako na hindi ko alam. Hindi ko alam kung kailan nag-in yung itong ko, like kagabi. Oo, silipin nyo. Magkunik-kunik kayo pa kasi sayang yung Alam nyo, yung mga
bumibisita dito, malalaking ano 'yan, hindi niyo alam malalaking bahay 'yan na ano, nagbibigay sila ng ayuda. Tulad kagahapon, may nagbigay sa akin ng 10, ang hina-hina niyo kasi, eh. Hindi ko makadikit sa inyo. Yung pandikit ko nasa garahe pa, may sira. Tunis Opisyal, mega love shoutout para sa naku, huwag kang pabitin diyan Ate Ima, ha. Ayusin mo battery mo, kakapasok lang namin. Para sa waiting for watching. Ano guys, dikit-dikit kayo diyan. Naku, sayang yung banana. Ayaw niyo ng saging, ayaw niyo ng ano ba? Ako meron akong pangdikit talaga pero hindi ako dikit. Ayan, X ni Pisces. Ala, nandiyan si X ni Pisces. Dikitan niyo ako. Oh, yan. Dikitan niyo si X Pisces daw. Connect to each other, guys. Yung pandikit ko, hindi siya ma-open. Yung pang-ayuda ko. Ay, sa daming Sa daming ano ba yung inayaduhan? Buyoy-buyoy na si Ate Ima. Ito ako, bro. Ayan si bro nyo, si ex ni Pisces. Nandyan si bro nyo. Bahala kayo dyan. Nagpalit ng pangalan. Kuya Aw, pakaway si Kuya Aw. Uy, Maritisan na naman. Dikit-dikit na, oy. Yayamanin, dami ginto. Nabubulol na si Ate Ima. Ay, ako. Oo, nabubulol ako eh. Pero sa kinuha kong magbasa ng Bible, hindi ako nagbubulol, oy. Diretso. Ako ang taga-basa. Tapos yung pastor ang taga-explain. Sabi ko magbubulol ako. Hindi nakukuha sa bulol, sabi, o di. Kasi nakaano ako sa noon eh. Sa church. Ako ang taga-basa. Ngayon, nandito ako sa Dubai, wala na. Gibibas. Good night, ate. Ayan. Good night din. Good night na, kapapasok. Sige lang, kapatid. Daan lang ng saglit. Tapos, makita ko lang kayo, okay na. O, diba? Puyat na naman. Ay, nako. Anong oras na ka? Ang nagbabad sa akin si Drasin sa si Sir Licap. Natulog na ako na hindi ko napatay. Namatay siguro, wala nang battery. Si
Brazil, eh, sabi niya siyang mag-ano, eh, mag-i-stay. O, 'di ba? Hala, hindi ko mabuksan yung pangdikit ko. Dami ko ng aayudahan. Ay naku, ayan naghihilab na ako, puyat na naman maya. Ate Winsel, ano bang FB account mo para may communication na naman tayo 'pag walang ilis. Uy, kinukuha mo yung ano ni Winsel, Facebook? Salamat bugak, bugak. Risbakan kita ng live ka din ba? From FBM Lucky Bingo. Xnip Pisces Dragon Dragon lang daw siya. Uy, mag-connect-connect na kayo diyan. Yung mga nakalink, hindi yan mga budol. Kapag nag-connect kayo diyan, may 10 kayo kaagad. Kapag hindi natupag yung ano. Ay, ayan, inaantok na ako. Naantok na ako. Sayang ang ano eh. Sayang yung oras natin. Ayaw yung magdikit-dikit. Wala kasing ano. Ning Masri, Tamsak Ate Emma. Salamat, Tining. Salamat sa patamsak. Pag nagbakasyon yung mga amo ko, ayan, magla-live ako na face to face. 'Di ba? Kasi pag nandito sila, nakakaano rin. Babakasyon sila ng ano. Ewan ko kung saan sila magbabakasyon. Sa London siguro. Face to face, o 'di ba? Uy, si ano yan, anak mo, Neng Masri. Kilalanin mo yung Princess anak mo yan. Sino Princess na? Anak mo si Wenzel. Talaga. Uminom ka ng isang boteng kape. Ba't isang bote pa? Isang pitsil na lang. Guys, connect to each other. Para ano, balikan din kayo. Yung nagbaba ng ano, pakunik, silipin nyo. Kasi sayang din. Kung makaano lang ako, maka-open lang ako ang magdedikit sa mga ano, link nila. Hindi ma-open yung ano ko. Ito naman, pag ito binuksan ko yung link, min channel ko, mag-i-in ka agad. Ayan, paubo-ubo si Ate Emma. Ito, oh, ano nyo, silipin nyo si Kuya Aw. Babalikan kayo niyan.
Ning Masri. Ayan, dikit-dikit kayo, oy. Hindi ko mabuksan yung pangdikit ko kasi. Vincent, makikipagdikitan ka. Kasi maliit pa yung bahay mo. Hmm. Natahimik ko, may sunog. O, ayan na si Wincel, dan sa nakapin with bakas. Salamat, Wincel. Kuya Dan, palablab po. Oo, makikita niya yung ano niyo, yung, basta makita yung ano niyo dyan. Aray ko, nauntog ako. Makikita yung bakas niyo, babalikan kayo. Paiba-iba ang anyo ni Ate Wincel. Baka mamaya, lalaki na yan. Drasen. Hindi mo alam pala. Hindi ka nagkamali, si bro pala yan. Ay, naku, nahulog yung. Grabe, hindi na ano, sayang yung pangdikit ko, uy. Hindi ko talaga siya magbuksan. Ba yan? Ano bang nangyari? Hindi, hindi umiikot. Ikaw ang, Ate Nining, ikaw ang umiikot. Nagsasayaw ka yata dyan. Kian Bukal. I-try mong ano, punta ka sa ibang
ano kung umiikot pa rin doon. Ayan, tiyuhin ka daw, Winsel. Oo, ikaw inay yun, sabi ni Winsel. Ay, hindi talaga mag-ano, dikit yung akin. Mr. Copido, BG ak lang pay, kabsat. Wen, kabsat ko. Okay lang. Wala talaga, hindi ko mabuksan yung pangdikit ko. Bumukod yung kasama ko, nandoon sa kabila. Kabsat, adda, ibagak kinyam, adnak man. Adnak te, ning migalot shout out. Adnak man, JFB, kabsat. Sino? Siyak jay, kabsat o JFB, ano, birukin nyo. Ang FB ko, ima-ima. Ima-ima lang. Dalawang ima. Ganun lang. Ima-ima. O, di ba? Ang profile ko, itong, ano, itong nakatalikod. Ito rin ang, ano, nandun sa ano eh. Ang FB ko eh. Sus, Mariosip. Nandun sila, ano, ang hina niyong humagilat. Sige, sige karod, kabsat. Ada jay, kita jay message ko jay ko ah. No siyak jay, alam na da jay kabsat. Ada jay ti kwa. Kita lang da jay. Anya. Bulol-bulol yung ano ko, Ilocano ko. Ang profile ko ito lang, ito rin lang.
Itong nakatalikod. Uray messenger lang mabalino na. Adadjay nga rod messenger ko. Adadjay. Adadjay kada kwa. Adadjay yamot. Ning masre friend ko kasi diyan nagano ako kila Ate Nining. Doon lang sa bahay. Doon. Yung dumadaan na message sa ano, sa international. Nandoon sa international. O, di ba? Nagits mo kabisat. Nandoon tayong lahat, di ba, sa international. Andoon. Si Milmel, sige, ano ba yan? 7 million in the house. Salamat. Drasin Vlog, pakaway-kaway. Ano? Di kayo magkunik-kunikan dyan. Magmaritisa na lang tayo. Ay, sus mara. Mga kabsat ko, oy. Chi, salamat sa pabiji-biji. Napagod si ano, napagod si Bro Winsel. Drasen. Napagod sa trabaho. Dan bakas po sa nakapin. Salamat pugag. Balikan kanyan. Pero pag mint channel ang ilagay mo, pabalikan ka pag ano, ang mint channel, pag ninja, ninja rin ang didikitan niya. Kasi hindi niya alam yung mint channel. Alam nyo, kay Kuya Aw, yung nakapin na yan, dyan ako nag-graduate. Maliit lang ang bahay ko noon, 400 lang. Pinagtulungan nila akong binugbog, o, di ba? Kaya bumabawi rin ako. Kasi baby lang ang bahay ko dati. Nung ano, palaki ng palaki, oh. Hindi naman ako nakikipag, ano, yung nakikipag-barteran na, di ba, uso yun barteran. Ala, madik makita ka, kabsat. Nya mo, mo nga mo. Apay nila ko nga dagijay kadwa tayo ijay nga, ba't makita da. Ah, natabunan na siguro. Awnak jay GC kapsat. Awan ka jay kwang napay.
Apay nga, ikuan ka. Rimarak, biit, agpa, agpalak. Yan, magdatoy. Rimarak, biit. Agpalami is akpay, wen. Kat anya, tena ramid mapay. Agpalim, bulol-bulol. Agpalami is ka. Eh, pero tinagan ko, Ima. Ang profile ko doon, itong nakatalikod na logo ko dito sa live, ito. Anya itbem, kabsat, baka syakti makahagilap. Anya na aramid, apay. Pinasangit. Pinasangit ka? Pinasangit da ka? Anyamit. Paikot-ikot. Tin ano ba yan? Ugot yan. Nakita ko ang kabsat, nakita mo ni kwa, kabsat mo na Ima. Kuya, nakita kong kabsat. Hindi ko mabuksan yung pang ano ko, dikit-dikit. Pang dikit ko. Nag-stack. Ba't kaya nag-stack? Ano ba yan? Kid Mariano. Hi. Good morning po. Good morning din. Nawala na si Ate Winsel. Saan kaya naki-Marites? Napagod din. Ikaw naman. Napagod. Baka busy sa trabaho.
Oh, ayan. Narinig ka. Drasen, narinig ka ni Wenzel. Nakikinig pala siya. Huwag dahan-dahan ka dyan, ha. Huwag ka dyan, ano. Sasapakin ka ni Wenzel. Bahala ka dyan. Ala, sayang yung ano ko. Hindi ko mabuksan yung CP kong isa. Wala tuloy akong pagdikit sa inyo. Ayan, tawa ng tawa si Drasin. Si Drasin masayahin. Kahit saan lupalop, ano, masayahin siya. Ano ba yan? Hindi ko mabuksan yung ano ko. Kakainis. Hi po, baka po pwede dumalaw kayo sa live ni Chulo. Si Mariano. O ayan. Kailan yung ano live? Kailan po yung live? Sir. Sir, kasi Chulo eh. Di ba? Baka nga mamaya. Tamsak 12, Lakasa, from Lakasa. Salamat sis, Lakasa. Para sa what's po. Ala. Dalawin niyo si ano. Daan lang matulog na po. Sige lang, daan lang. Okay lang yun. Daan lang. Makita ko lang kayo. Tapos na. Okay, diba? Oo nga, ganyan dapat. Laging good vibes lang. Oo, diba, Winsel? O dalawin niyo si ano. Sinong ano dyan? Hindi ako maka-open kasi ng ano eh. Naka-live daw si ano, Chulo T. Mariano. Now. O diba? Kung sinong may ano, time, sige na. Guys, connected sa there. Sayang yung ano. Sis Chibukal from Windsor. Ate Windsor, naubos ba energy mo kagabi? Si Drasen hanggang saan ano, nakatawa. Masayahin. Inaantay niya si Winsel na mag-upload ng profile, di ba, Drasen? Naantay mo si Winsel? Wala talaga, hindi ko mabuksan yung mobile kong isa. Nag-close. Fully battery naman.
Full battery na. May didikit ako kay ano Winsil Ate Winsil, naubos ba nerde mo kagabi? Busy rin si Winsil, oy. Sa ano siya, Malaysia, Wag ako bro, taas ng energy ko. Isang balding kape tira ko. Hanggang bukas daw dilat. Ang init-init kape. Sus, Mariosip. Mag-iin itong ano ko pag binuksan ko ito. Tibay nyo dalawa dyan with sila Drasen. From Chi and Bopal. Natawa si Pugak. Ano yan? Baka BPI pa lang. BPI? Ay BIP? Baka BIP lang doon maka-access ng FB. FB niya. Ed Mariano. Kuya Al. Kayong dalawa naman na yan. Mainom mga ng tubig. Ano Lord, wala na tayong kainan? Hindi tayo kakain? Lord, kain tayo. Ano kainin natin? $7 million in the house. Tumira ng katul. Kapatid. Ay oo, kapatid Chi. Lalo na si Kuya Winsel. Ate Winsel pala. Ang tibay niya. Ay, may tubig pala ako dyan, May tubig pala ako dito. Neo mismo si
Queen Soy, thumbs up 16. Thank you, Neo mismo. Drasen, pakaway-kaway. Di ako makadikit. Hindi ako makayuda sa inyo. Wala yung cellphone kong isa. Napagod. Ayan no, si Neo mismo. Ganyan kasi pag broken ka, hindi makatulog. Sinong broken? Sinong broken dyan? Dami niyong alam ah. Loro nung kainin natin. Gutom ako. Di pa kami nananghalian. May makakain naman. Pasilip natin si Neo mismo. Ano dito? Kenji, Amugod. Uy, puntahan niyo si ano. Ni, pinuntahan ko si Neo mismo. Yung monkey niya nagre-rebelde. Done watching Neo mismo sa monkey. Yan. Ganyan kasi pag broken ka hindi makatulog. Sabi ni Winsel. Sinong broken, Ate Winsel? Sabi ni Drasen. GCL, yun, USA, thumbs up dan. Salamat. GC. Anong pangalan? USA na lang. Tawa si Winsel. Niyo mismo. Kuya Audan, support. Ate Ima, sabi niya. Kenji. May grab shout out host. Niyo mismo. Pakaway-paway. Chian Bukal. Kenji. Patusok naman. Host. Salamat. Okay. Ito naman si Ate Winsel. Tinatanong kung sinong broken. Sasagutan ka ng tawa at labo mo. Sabi niya, Ayan. Ano yan? Umiiyak ka ba? Winsel? Umiiyak sa tawa. O bakit Ate Winsel? Sabi niya. Drasen. Neo mismo. Kenji Amugo Dan support. Neo mismo. Thank you, okay? I cannot open my alagad. Alagad. Lahat tayo nandito, di ba? Kaya iwan ko kung sino hindi makatulog at yun sila. Yun pala eh. Kuya, salamat po. The tree. Tusok host, mega sardines. Thank you.
Thank you, the three. Focus Diary o Focus Diary. Ayan, nabubuhay si ate yung ano. Saglit ka, hindi ko maano. Nag-iingay ako dito, Lor. Linawin mo kasi, Ate Winsil, uy. Natawa tuloy si ano. Nakakalungkot na hindi mabuksan yung ano. Pang ayuda. Nandito lahat yung pang ayuda ko. Oh. Ano siya. Thank you sa tusok. Mega Sardines. O, diba? Marunong si ano eh. The Three Opos Diary. Mega Sardines daw. Hello all. Ayan. Ano ko live po? Saan ba ang susi niyan, Ate Ima? Nawala mo ba kaya hindi mo yan mabuksan? Hindi, ano siya, nag-lock. Nag-lock eh, hindi ko na alam yung ano, susi. Lalaki yan, bunganga mo, Ate Winsil. Sa kakatawa mo. Ayan. Tiyan Bukal. Uy, malapit na akong mag-ano, malubat. Ano ba yan? Anak, malapit na akong malubat. Uy. Hindi, wala pa. Ano, kinuha ko lang yung charger ko. Risa, Perwira, hello sis, Ate Emma. Hello, Risa Perwira. Tambay na to, Ate Emma. Tutulog na ako, hi.
night everyone, ingat po lagi. Risa Perwera. Ang galing ng ano, kumanta yan, Wenzel. Ganda ng boses. Nanood ako ng ano niya kanta niya Ate Wenzel, night night na magpaka-busy ka muna dyan. Sabay tawa ni Drasin. Drasin na mabunay, flag OTW. O balikan mo si ano, Risa Perwera. Drasen. O ano na daw kayo. Night night bro, sweet dreams. Chian Bokal. Winsel, Pisces, hello. Hello daw, Winsel. Sabi ni Risa Perwera. Sabihin mo, kantahan kanya, Winsel. Dating dikit na ako kay Risa. Lalaki yan. Chian Bukar, mega love shout out from Risa Perwera. Dikit na daw. Already done, Risa Perwera, already done, si Winsel. Mega love shout out for Risa Perwera from Chian Bukal. Taga Indonesia siya. Hello all. TY host. The Three of Us Diary. Tambay na Ate Ima. Alam ko, ikaw yung ano, nagtatambay sa kay Ate mo Ima hanggang sa makatulog. Idikit ko na nga din ito. Anong ididikit mo, Winsel? Dan Tusok, Risa Perwera, old friend from Chibokal. Tambay ka, Drasen, hanggang sa malubat si Ate Ima. Di ba? Tulad nung kagabi, nakatambay ka. Dalawa kayo ni ni Likap. Dalawa kayo na iniwan ko sa naka-on yung phone ko hanggang sa malubat, patay na. AR Kabayan, PWD Vlog. Hi. Ma'am Labi. Salamat sa pagkaway-kaway. Salamat sa pagbisita. Kay Ate Ima.
Salamat sa tamsak ho. Ay, salamat sa tamsak. Labi Vlog, mega mega love shout out from Air Kabayan, PWD. Tamsak, Bona Kids, from Bona Kids, Loop TV. Thank you, Bona Kids 23. Tamsak, salamat sa patamsak. Charge ko nga itong cellphone ko. Charge ko nga yung cellphone ko. Dito. Nag-charge pa ako. Ay, nako. Ay. Magalaw, diba? Oh. Bayol. Sige lang po. Maraming salamat sa pagbisita. Diary of Post Diary. Natulog na rin si Winsel, ay si Dracel. Diba? La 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 la. Anong kainin natin, Lor? Hindi na tayo kakain. Or million in the house. Big thank you. Oo nga. Pagkain natin. Wala rin. Wala rin tayong kainin. Maraming pagkain, nakakatamad naman na kumain. Mahihilo ang ano. Mahihilo. Dasin. Buhay ka pa. Napagod si Winsel.
ex ni Beses. Nag-view ako kay Tris Cantos. May upload siya bago. Ay, akala ko nag-live. Mag-ano rin ako mamaya, titignan ko, silipin ko. Hindi nag-live si, Cuatro Cantos. Binibiro ko sila eh. Hindi naman Cuatro Cantos, ako na lang ang nagsasabi ng Cuatro Cantos. Tris, Winsel, baka pwedeng daan ka kay Cholo, Mariano, oh. Baka ikaw eh, Cholo Mariano. Saan? Pwedeng ninja. Pag iba, ilapag mo yung bahay mo, di. Hindi ka ba nagpunta kay yung kay Ma'am Ralin? Magpunta-punta ka sa kanila pag ganun kasi alam mo, dalaw lang kayo tapos balik kayo kay ate. Kasi hindi mo alam maraming magbibigay sa'yo, Winsel, lalo na yung bahay mo maliit lang. Kasi ang mga maliliit tinutulungan nila. Sir Ed, paano dadalawin? Asan ang link? Mawawala. Mawawala si Winsel. Hindi niya mahagilap yung baka may pakapangalan ka pang nala kasi yung cellphone kong isa kaya hindi ako makaano eh.
Natulog na yata si Drazen, Wenzel. Bumisita ka saglit kay ano, yan. There. Malay mo baka diyan ka makakuha ng baka nandoon si ano, Ma'am Ralyn. Andun si Pisces. Anong oras na diyan, Wenzel, sa inyo? Anong oras na diyan sa Malaysia? Salamat sa nag-stay. Same time sa Pinas. Parang sa Hong Kong din, no? Eh, bakit hindi ka pa natutulog? Anong oras na sa Pinas? Di ba ano na ngayon? La, la, la. Di ano na dyan, Wenzel. Alas 2 na dyan. Ano yun, Lor? O, sinong kukuha? Ay, pupunta dito. Ay, naku.
Ha? Nandiyan yan si Drazen Winsen. Nakababad yan. Nakaistis sa bahay. Natulad nung kagabi. Oo, nag-sleep na yun pero nag-ano lang yan. Nakababad yung phone niya. $6 million in the house. Salamat sa nag-stay. Salamat sa pag-stay kay Ate Emma. Hindi ako makadikit sa inyo. Wala. Ikaw, Wenzel. Sleep ka na rin. O may trabaho ka pa ba? Anong oras na dyan? 2:00 na dyan? Oh. Sa bahay namin. At dito ako nag-charge.
Magkain tayo ng kanin, Lord. Lord, gusto mong kanin? Makain ako mamaya, mahanghang yung tiyan ko. Pag-goong na lang. Pag-goong at saka kamatis na lang. Pag-goong na lang kamatis yung ulam ko. Manghang yung tiyan ko, hindi tayo nagkatanghalian, no? Diba? Mamaya kasi antayin pa natin si Ama. Magawa ko ng turkis niya. At saka mangga, pala mangga. Meron tayong mangga doon na hilaw. Hindi pa luto. Yung inakyat kong mangga ba? Umakyat ako ng mangga kagahapon. Oh. Talagang, masipag to si ate mo, Winsel. Umakyat ako kagahapon, no, di ba? Tapos may kamote. Kung minsan kukuha ko ng kamote, talbos ng kamote, lalagyan ko ng bagoong sa kamatis. Sausaw. Sawa na kami sa manok. Puro manok. Salamat sa matitibay na nag-stay sa bahay. 6 million in the house. Pati si Chi, yan, nakababad. Kahit ako, pag may nag-LS, nakababad yung mobile ko. Makatulugan ko na yun na naka-stay. O kung namatay na sila, namatay na rin yung namatay na. Mag-live, mag-live ka, Winsel. Para sa What's Hour, di ba? Ba't di ka nagla-live? Parang ganito lang, maski na silent lang. $10.22 na dito sa Dubai. Oo nga. Okay lang yun. Yung tawa tawa-tawa lang naman yun eh. Sticker. Ning Masri. Hindi pa natutulog. Nawala na ang ikot. Oo nga, nawala na. O, andyan na sila yata, Lord. Hindi, yung ano yun, Ay, ayun. Ha? baka si sorry, baka si yan. Sino? Baka si, dapat, yung interaction. Hindi,
Parang hanger natin yan. Alin? Ito. Hindi. Hanger nila? Ewan ko. Ba't may hanger ba yan? Hintay siya. Ano ko yung dry? Dry yan sa case. Ano, 11 sila uwi? Pinatatapos ko lang yung ano eh. Pinatatapos ko lang yung nawala na ang ikot. Uy, Winsel. Nak, matulog ka na. Inay. Hindi siguro makatulog. Mag-upo nga ako doon. Mamaya na ako mag... Driver lang. Antayin ko si ama. Kasi mag-turkis. Ano, Lord? Patayin natin yan, hindi. Patayin natin yung ilang, hindi. Huwag muna. Nakatambay ka kay Chulo. Hindi, nandito ako. Anong gusto mo, Ate Nining? Yung maliwanag. Nakahiga ako doon, nakahiga. Nakaupo ako sa sopa, nakahiga. Oh, yan, maliwanag. Anong iluluto mo, Ate Nining? Nakahiga ako. Anong oras na dyan, Ate Nining? Kain mo yun, Ate Nining? Nakaidlip ako dito kanina ah.
Inaghina ng ano si ama kaya nagising na. Mamaya, "Pip, pip." Oh, Yun, Insan, ulit tambay. Kagigising lang daw. You have the best laugh. I appreciate our friendship. Your inside is ever more beautiful than your outside. You just glow. Hindi ko na nabasa. I love the way you bring out. Ano yan? Gamer X. Ano ba yung pangalan nun? Noah Bal Rodriguez. Nakita ko sa ano, nag, hindi kasi, parang nakita ko nga na, ang pagkakita ko noon, post nung Noah, nung ano pa yun eh. Luma na yun, luma na. I-search mo nga yung Noah. Oo. Tapos Bal Rodriguez. Nakita ko si ano, yung mga anak ni ano doon. Bal Rodriguez. Ni Tugap. Hindi niya, kanina, mm ang pangalan ni ano, Arabic. Si Tugap, Arabic. Pero yung friend ko dito sa Facebook na ano, hindi na Arabic, pinalitan na naman niya. Ewan ko ba, ang dami niyang Facebook. O, di ba? Nagmamarites din ako dito, ha? Tomorrow I will come. Ha? Anong lumabas?
Pero i-scroll mong gano'n nandun sa baba. Basta hmm, tignan ko nga. Ganyan ang lowa, bundle tickets. Oo, yan. Ayan. I-scroll mo nga. Kasi parang okay yan, siya yan. Nakita ko yung ang dami niya. Meron pa yan. Yung mga comment, lang ko na doon si ano, o yung comment si Kuga, na yan ng mga bata. Yung mga bata, ibang tao, ano bang tinatanong, kasi yung mga anak niya lang yan sa ano, nag-practice ako dito. Yun, Linsag, matulog ka na, umaga na diyan, sabi ni Ning Masri. At inining nung oras na diyan sa Egypt. Salamat, salamat mami, from Junjun, Linsag. Dito maaga-aga pa ng konti. Antayin pa yung amo. Mag-turkis-turkis pa mamaya, oh, di ba? Oh, bagong gising lang pala si Junjun eh. Bagong gising ako, mami. Oh, di ba? Tapos si Winsel tawa. Si Winsel lang tibay. Di pa natutulog. Oh, andyan na sila yata.
Mashallah, you eat already, ha? Dumating si Prinsipi. Ha? Hindi mo makita kasi ano, hindi ka marunong kasing tumingin eh. Ano ba? Yung mga maraming bata nandoon. Eh, wala naman. Saan Mm. marami bata? Alangan na, inalis na naman niya. O, diba? Siguro Ang ano, ibig sabihin, sino nag-post? yung lalaki, post niya. Lalaki Ay, o tibo? o si Tibo, post niya na mga anak niya. Ang daming mga bata sa likodan niya. Tapos, ang sagot, Ayan. sino ba Si yan? Tokap. Marami pa yan. Marami pa yang ano. O, diba? Iba yung mukha. Iba yan din. Ayan o. Yan ba sasabihin niya ng tibulang na karelasyon niya yung si Gopes? Sa Mm, buong ano niya? Ano yan? mm. Hmm, O, diba? Tapos yung maraming anak, Kalandian. ano, ang sabi niyan, babe, ang sabi niyan doon. Basta yung anak na, ano, nung 2020 ba? 2020, ibig sabihin 2020, Mm. 2021, kung sino-sino. Kung Ah, sino-sinong lalaki, feeling? ay kung sino-sinong Yan bang, karelasyon dapat niya, o, inaano mo, diba? OTM, para may ano tayo. Ha? Kung mag-ano, kung ano, sobrang Oy, sinungaling ng ano mo. hello, Chian Ay, Bukal, God. Junjun, sinsya na kayo, nagmamarites si Ate Ima muna. Salbahing lamok, sabi ni Winsel. Pinasok niya ako at pinagsamantalahan. Malinis. Basta nandyan, Ano, hanapin mo yung anak. malinis sa akin kasi feeling mo. Oh, ayun siya oh. Oh. Hindi yan maaalis na ano. Tandaan Ikaw mo yung, nag-post? oo, ayan ang, Kanina lang? Kailan mo nakita? kanina ko lang nakita. Ewan ko kung bakit ko Paano mo na-post? Eh, paano mo nakita? Hindi mo naman friend. hindi ko nga friend, pero friend ko si Tugap, mag-a-appear. Oo. Oh. Kasi, ang nakita ko sa comment, si Tugap. O kaya nag-appear siya. Di ba iba na naman siya? Yan ba? Yan ba sinasabi niya na pagkatapos ng asawa niya, eh, yun ang si Eh ano, Gopes? Eh, sino yan? anong sasabihin mo kay ano ngayon? Huwag siya kaya pag nag-ako ka magmalinis. Tama yung ano, yung ano ko kanina sa hindi mo nakita kasi yung TikTok ko Pero talagang malandyutay, talagang malandi. Yan talaga, ilan na ang ano niyan, karelasyon niya. Noah Bal Rodriguez. Noah Val Rodriguez. Meron pa yan, hindi lang yan. Harapan eh. Guys, nagmamarites. Harapan ni Tony ganun ba? Kahit ano, okay na. Sa mga anak, tignan mo sa mga anak niya. Nag-iisip. Nasip-sip niya pa kamay ko ay. Ano, marami ba dyan lamok, Junjun? Kapatid? Guys, matulog na kayo ha. Okay lang si Ate Ima. Kasi alam ko naman na ano. Nandyan yan, i-scroll mo nga. Huwag mong tignan na lahat ang ano baka sa baba. Oo, ha? Basta i-scroll Ibig mo. sabihin, every year, mayroon siya kung sino-sino kalandian. Kaya nga iiwan na naman daw niya si ano para maghanap na naman ng iba. Kala ni Court siguro. Forever na ba yun? Hindi yan forever. Natawa si Wenzel. Nagmuha-muha, sip-sip sila mo. Kasi sabi mo kasi kanina, tignan ko kung anong post niya. Oo, di ba Eh, yung post niya na ibig ko nung, sabihin kasi baka nung, nagkakaaway naman. Wala naman. nung tinignan ko si Tugap, isinert ko kasi parang nakalimutan ko na yung pangalan niya ay ano niya. Ang lumabas yan, comment ni Tugap. Ano comment niya?
Basta nag-comment siya dun na, "Babe," sabi niya dun sa kay Noah, "Kung ganito ang anak," sabi yata ni ano, tapos nag-comment si ano, Ano ba itong ano? ewan ko kung anong sabi niyon, "Mapapagod tayo niyan, babe." Sabi niya yata, hindi ko lang alam, hindi ko na na-message. Hindi mo na Basta, nakaintindi. hala, hindi ko na, oh, 'di ba hindi mo maintindihan kung ano, 'yan ba ang ano, 'di ba iba na naman si ano, Gopis. Pero iba na yung kasama diyan na iba 'no. Hindi, baka Matulog na ako, baka balik ano 'to, baka katrabaho. dire, Ramo, ano yun, ayaw pa, ayaw samog tulog. Arabic yung ano ni ano, eh, tapos ang mukha niya, yan. Hindi naman naman 'to makakinis. Hala, bakit kung ano 'to sa sinasabi mo? Sa mga bata. Hindi, yun Mga yun bata? yung mga batang Ah, yun mga na bata. nakita mo kanina. Ibang mga bata yun, hindi naman yung anak ko ano, Ha? hindi lang anak niya 'no. Pero si ano ang nag-ano doon, si Tugap, Ang ano, ang nag-comment si ano, yung Noah, post niya, tapos nag-comment si ano doon, Tugap. ano comment. Yun nga lang hindi ko, babe ang natandaan ko. Hanap mahanap niyan, tignan mo. Babe, oo, pero anong comment about saan? Mga anak nila. Anong kanino bang anak? Baka itong tumboy Anak, nito. hindi. Baka itong tumboy nitong may anak, hindi anak ni Tungga. Alam. Alam mo naman nasa kanya yung mga anak. Oo, nandun sa kanila sa likod. Eh, baka matagal na yun, mag 2025 sinasabi mo. Kung ngayon, ito hindi naman niya naman Hindi, anak. basta baba nun, wag mong i-scroll. Hindi, sa ano Ano yan. saan? Basta ibalik mo. Oh, Diyan sa, hindi yun sa comment sa ano. Basahin mo yung comment dyan sa ito? baba. Yan. Tingnan mo Saan nga ang dyan. comment? Wala naman comment. Comment, oh. Ah, alangan na nairis na. Hmm. Sabi naman. Wala. Wala yung Arabic na ano ah. Wala. Sa akin hanapin ko pag Sa'yo ano. yung lalabas kasi hindi ko nga siya friend. Ay, Ngayon oo hindi ka nga pala. nakikita, TM. Kasi naka-block ka pala. Nakablock ka. Ayun Block pala ko eh. lahat. Oo, ako makikita sa akin kasi naka-block ka. Marites yan, no? Ay, oo, Winsel. Nagmamarites si Ate Ima. Hindi, may hinahanap kami kasi eh, na babaeng nagmamalinis. Hindi, ang sabi nito, dito, Tema, baka sabi niya kay Maharot, babe, kahit ganito kadami yung anak natin. Oo, yan. Tapos, Oh. tapos nag, Kasi ito yung sabi niya, oh, kahit ibig sabihin, kung tayong dalawa, ganitong kadami ang gusto kong anak. oo, tapos nag-comment si ano, Tugab. Tapos, babe, baka mapapagod yata tayo. Sabi niya yata. Ay. Gusto mong makarites, Winsel, sa akin? Hindi. Kasi, merong bago ditong ano, kaibigan, nagmamalinis. Yun pala, sa Facebook, ang dami niyang boyfriend. Oh, yun, ganon yun. Kaya nabuking siya. Yun lang. Tatawa si Winsel. O, di ba, nagmamarites kami.
Hindi kasi nakakainis din yung ano, yung baguhan doon sa ano, mga amo namin magkakapatid, gano'n, Winsel. Oh, tuwing Friday ay Sunday, Saturday, nagkikita kami. Kaya nainis ako sa kanya kasi para siyang, Kabit. Sabihin mo, ah, kumabit. para siyang ano ba, perpekto. Feeling Kung na virgin, my God. feeling niya, eh, sexy, maganda. Eh, bago-bago pa lang niya, eh, kami, eh, ano na kami dito, 13 years na kami dito, 10 years. Ganda niya ba at daming jowa. Ay naku, alam mo, maski na maganda ka kung wala kang jowa, yun, ay ano yun, karamihan ngayon nagkakajowa yung mga papampam. Ako nga wala jowa, ako Winsel. Hindi yun, ano, sa Pilipinas yun, jowa niya sa Pilipinas. Eh, ngayon, pumunta dito, nakijowa siya dito, sa may jowa ng may jowa. 'Wag ng ano, 'wag ng magbabanggit. Tapos, yun, nagmamalinis siya. Sinabi niya dun sa may ano, na siya ay isang ano lang, gano'n. Basta gano'n lang. Ako nga wala jowa, sabi ni Diyos. Hindi kasi na-search namin sa Facebook, marami pala siyang ano, 3 anak niya. 3 ba yung anak niya? Oo, 3 ang anak niya. Ano, nabibilang namin 4 na, baka sa ibang ang ano niya 4 na, ang karelasyon niya. Eh, ngayon, hindi namin alam kung mayroon pa. Oh, 'di ba gano'n 'yun. Pati pati si Junjun, kapatid Junjun, ano po, nakikitawa rin. Ha, ako nga sabi, "Ang dami kang ano diyan, kaibigan." Hala, marot. Ayaw talon. Ba't nawala na yung picture niya, Em? Ah, Ba't nawala na din? nawala na rin. Nandiyan lang 'yan. 'Di ba nakita mo Hindi, kanina? nakita ko kanina yung Video? 'Di ba video yung 'yun? picture niya. Saan ako? Nandiyan lang 'yan. Nawala. Yung comment lang ang hindi mo makita kasi naka-block. Hindi yung O picture sa niya. baba 'yun, sa baba di mo, oh 'yan, 'di ba? Silang dalawang naka-video. Hmm. Ano pa kayang ano, Lord, susunod na makikita ko? Talagang CCTV ako. Punta na sa ano, te, ano. CCTV ako kasi friend inaano ko, siya, eh. kasi ako hindi talaga. O tignan mo, nakabura lang yata diyan, Talagang malandutan. 'di ba? Yan ba sinasabi ni Taba Chingching? Hindi malandi. Na hindi malandi? Ay, ako nga ang magsasabi diyan. Eh, Ito, ako pa. yan ang hindi malandi? Ano yan? Hindi malandi, ha? Hindi, 2020? wag nating biglayin si Kurs kasi baka Oo. ano rin. Huwag ano yung Wag, ganyan. wag niyang ganyan kasi baka Kaya sabihin siguro niya. iniwala yan ng asawa. Mm. Wala pa siyang tattoo dyan, oh. Ibig sabihin, Ano yun, nakabra? Tema, wala pa siyang tattoo dyan. Ibig sabihin, may asawa pa siya. Kasi sabi niya, yung tattoo niya dito Mm. sa Saudi, yun yung time na parang nag-anuhan sila. Eh, 2022 eh. Ang dami niyang anak. Kasi kasuin niya yung anak niya, oy. Ano ba yan? Kaliwali sa akin yan, kaliwali yung mga, Lahat pala na video ko na send ko kay Tori. Sino to, Kors?
Ay, hindi. Bi ako ang ay hindi. Ano ba? Videoin. Oo, wag na lang ano, wag na lang i-video yung Love you pangalan. so much. O, 'di ba? Bibiktamihin na naman niya si ano, eh. Ano? Huwag kang mawalan ng pag-asa. 'Di ba, bibiktamihin na naman niya dapat ano lang, maano lang 'yan para hindi na Ayan, baka oh, tugap na tugap, oh. Tugap na baka tugap. mahut-hutan pa baka mapaparami ang hut-hut niya kay ano. Ipatulpo na 'yan. Patulpo ko itong hayop na malandi na 'to. Uy, Winsel, ipatulpo na 'yan. Tawa ako sa'yo, ah. Hindi, may sakit yung anak niya. May sakit daw yung anak niya. Ewan ko ba doon? Hindi, Hindi daw okay lang. malandi, eh, hindi daw malandi. Sa salita lang. Ito kasing si course, paniwalang paniwala. Oh, ngayon, nakakuha ako ng ano, NBI kaya ako. Nakuha ko ng NBI. Hindi, napatiyamba lang kasi friend ko siya. Tignan mo nga, hindi mo nakikita ka mo, tinignan ko nga kung ano. Buti naalala mo ito. Kasi sabi mo, tingnan mo nga kung ano, kasi hindi ko siya ano, friend. Patay. Naguro na victims of love. Ate Emma, Ani madi Winsil. 2020, 21. Ibig sabihin nakadalawa siya? 2020, 2021. Eh, 2020, 2023. eh, yung isa, itong si Gopes. Oh, Kaya iniwan siya ng asawa niya siguro. Yan ba ang ano, tomboy? Si babaeng babae? Pwedeng lalaki, pwede. Ay, naku. Kawawa dyan si Kors. kaya kaliwan eh. Mahuhut-hutan siya ng marami. Kaya mo siya. Yan bang maraming pera? Uy, marami daw pera sa Pilipinas. Hindi ako naniniwala, Corazon. Ay, Lord. Meron siguro piso. Ay, natawa si Winsel. Dapat pala tayo may video ko. Ano to? Ayan mo, bibidyo natin yan. Ba't pinagmamalaki mo na hindi mahalandi? Pero awayin ka naman. Of course. Hindi, para pagka visit siya. Ano ito? Sinabi ba niya to sa'yo? Alam mo ba ang buhay niya lahat-lahat? Hindi ko na kailangan ano, at least nakita natin. Sarap kurutin. Eh, dapat Oy, pala ka na, John. no one else can close to you. Dapat pala kakantahin ko yun. John, baka makita gusto kong mo ganyan yung no ano, one ha? else can close. Ikaw na lang kaya. Paktay. Hindi kasi pumunta siya dito, gumawa siya ng ano, magulo siya dito, tahimik namin dito eh. Baka mawala na naman, Lord. Baka wala. Hindi pwedeng i-share yun. Hindi ko na kailangan i-share at yan. Tandaan mo lang yung Noah. Tandaan mo kung sino yung Noah Balo Rodriguez kay ano kay Tuga. Yung sino yun? Year 2020. Baka hindi lang si ano ganyan. Bakas hindi pa lang. Siguro sinabi niya kay ano, yan. Pag ito nalaman ni Dulce, Hmm. ewan ko lang. Oo. Baka i-chat niya yan si Noah, i-chat niya si Gupis. Natawa si Winsel. Natawa ko, Winsel. Di mo, Di ako makuha ng ganyan. Oh, di ba, yun? Ay, John, matulog ka na. Ah. Yun, matulog ko na daw, sabi ng kasama ko. John, single ka? Oy, Jun, single ka daw. Ano? Ano tawa si Jun? Nakahiya. Kapal ng mata ng single.
Si Drasi nandiyan pa yan, nakababad, natutulog na, nag-aano na, naghihilik na yan. Diyan na sa
Lipat ako sa... Okay. Nagising si Drasi na. Gini. Drasen, gising ka pa? Sige na, night-night na, Windshield. Huwag na kayo gawa. Ha? Balik lang gawa. Kasi tatlo lang sila, di ba? Hindi na yung makain, no? Sabihin na kami nito, kakain siya. Yung kakain niya, wala ng rice. Siya mo daw. Siya mo daw, sabi niya. Hindi na namin sinabi. Sige na lang naman mga nagsasabi na kakain. Yan ba pinagmamalaki niya sa akin? At kalatol? Yes! Parang mayroon pa yan, ha? Hindi na alam ko yan sa ano lang yan. Hindi yung mga hindi pa lang sa salita lang. Kasi ako, basa ko na ako sa mga latol niya, sa mga isitay niya, pagdating pa lang niya. Kasi bigyan niya ng siguro nakikita ko sino na siguro hindi na totally away para sa akin. Hindi yung away para sa akin. Para sa akin, totally away yun. Nagpapaliwala na naman. Kasi ano, si Manita, kasi kailangan pa naman yung sinabi. Kasi kami ang nawala sa akin. Dahil kung ano na yung magsabi na lang din. Nakatapos na yung kayo mga